Hello guys, ito ang magsay tunggu bahan bay. Ang kawagbahan, ang kamukadalag gagzak, ang kamuya gagwak, ang bawagbahan no. Sami gan. Ang gawag mo sa mandalaya. Atak. Ano din yan dyan? Lebo, ano? Ang mga lebo. Nabas mo diyan. At yan nagtarap mo siya. Muy peta ako nito. Muy peta. Pera ko. Ano kere? Koloma hindi dito. Asal lebih di koloma. Muy peta ha. Peta mo pa di sa mo. May na dyan, May. May na. Yang stick na nang lagi. Harap kere yang mo. Ăn một bên khai. Ăn lòng. Ăn lòng. Ganti mo ah. Lại đi cái đi. Bắt không chứ.